ng katawan ng babae na yan. Tinatanong kita bilang alipin ng Hesus Kristo. O pwede ba tayo makipag-usap sa espiritual ng Panginoon Kristo? Alam ko lalaki ka. Alisin mo nilagay mo sa kanya. Tanggal. May gusto ka ba sa kanya? Sagutin mo yung tanong ko. May gusto ka ba sa kanya? Bakit mo siya ginagambala? Galit ka ba sa kanya? Aalis ka sa loob ng katawan niyan. Aalis ka. Sige, tanggalin mo lahat yan. Kailan mo pa ito ginagambala? Matagal ka na ba nagagambala sa kanya? Bago lang. Aalis ka sa kaluluwa niya. May gusto ka ba? Wala. Tanggal. Babae ka ba lalaki? Babae ka nga lalaki? Sagutin mo yung tanong ko kung babae ka lalaki. Lalaki ka. O sige. Tanggal. Alam ko nasa loob ka ng katawan niya. Nakikita kita ng mga mata ko. Tutusukin ko yung kaluluwa mo sa loob ng katawan niya. Muling pagkakataon. Alasin mo. Tao ka hindi? Hindi ka tao. May gusto ka sa kanya. Eh bakit ka nasa loob ng espiritu niya? Binabantayan mo lang siya? May paghanga ka. Iba yung may gusto, iba yung may paghanga. Anong nilalang ka sa mundo nyo? Anong nilalang ka sa mundo nyo? Maligno ka ba, kapre, tiyanak, etc. Duwende. Anong tawag sa mundo mo? Ano? Anong tawag sa mundo mo? Hindi mo alam? Ano ka? Anino? Hindi. Hindi mo alam. Nakasama ka nakatira sa loob ng bahay nila, sa labas ng bahay nila, sa labas ng gate nila, sa buong bahay nila, etc. Sa labas lang, nakikita mo siya, may paghanga ka. Bakit mo hinanga ng buhay na tao? Yung paghanga, unti-unti may nagkakagusto ka sa kanya. Tao ka ba hindi? Hindi ka taga-tao. Lalaki ka. Matagal ka na namumuhay. Ang ibig sabihin, matagal ka na namumuhay sa mundo namin. Hindi mo alam. Yung totoo. Tagal mo nilagay mo dyan. Nakikita kita. Uy, nakitang kita. Paskasin mo. Tanggal! Itigil mo na to. Di ba mahal, may kapaghanga ka sa kanya? O, di tanggalin mo yung nilagay mo doon sa balikat niya. Ha? Itigil mo to. Bakit hindi mo siya pinaliligo? Di ba mahal mo siya? May paghanga ka sa kanya? Dapat pinaliligo mo siya. Di ba baho siya? O. Lisa mo. Tanggalin mo. Bibigyan kita ang pagkakataon. Huling tanong, isang sagot lang. Pag nagkamali ka, durugin kita dyan. Nasaan ka nakatira? Sa loob ng bahay nila, sa labas ng bahay nila, sa labas ng gate nila. Doon ka nakatira. Saan ka nakatira? Sa puno, etc. Anong puno? Nakikita mo na siya. Eh di maligno ka. Alisin mo. Alam mo, gusto mo i-describe kita? Maitim ka. Yung mata mo nakaganon. Tapos yung tenga mo matungis na puti. Payat ka. Tama ba ka mali? Halas. Itigil mo to. Pag hindi kita puputulin ko yung puno, pati ikaw putol ka rin. Tanggalin mo yan. Ba't hindi mo siya pinaliligo? Gustong-gusto mo yung katawan niya? Gaano ba ito kaganda yung katawan niya sa'yo? Ito lang ba yung pinakamaganda sa paningin mo? Matanda ka na ba? Bata pa? Ilan taon mo na? Ilan? Tingin kami. Pakilakasan. 53 years old. Sa mundo namin, ay 50 years old ka. Sa mundo nyo, malolo ka na. Sige, kalas. Siya tao. Okay. Sa puno naman ka.
Kita niya to. Meron kang... Kasi mo. Hanggang! Siguraduhin mo matatanggal yan, ha? Itigil mo pagmamahal sa kanya. May asawa na siya. May anak na. Di ka ba naiyak? Pangalawa, nakikita ka ng Panginoon namin na Panginoon mo rin. Diba nakalagay sa Bible namin na bawal makipid at pagnasa? Pagnasa ka na lang doon sa kalahi mo. Itigil mo to, ha? Paspasin mo. Biso mo. Tadi ko sa'yo, kamay mo. Kamay lalaki. Paspas. Meron pa wala na? Sigurado? Meron pa? Anggal? Pupupuhin kita. Painitin ko yan. Anggal mo. Bahay ka kahit walang ilaw. Susugatan kita na susugatan. Pas. Alisan mo ako na Bilisan mo. Naiinit na ako. Tanggalin mo. Meron pa. Yung totoo, huling pagkakataon ko na lang, huling pagkakataon mo to, sabi ka na ng totoo, matagal mo na siyang tinitingnan. Bago lang. Ilang buwan mo siya tinitingnan? Sige, isang buwan mo pa lang siya tinitingnan. Nabaliw ka sa kagandahan niya. Masama yun. Nagnanasa ka. Oh. Alam mo bang mabigat na kasalanan sa spiritual? Bakit? Di ka naman tao. Paspasin. Hindi na lang. Lahat, linisin. Simula ulo niya. Lahat, bantay, balikat. Hanggang to. Linisin lahat. Bibigyan kita ng pagkakataon. Ibigay mo pa siya, hindi na. Susugatan kita. Susugatan kita. Ibigay mo pa siya, hindi na. Sigurado. Nangangako ka sa Panginoon Kristo. Ipitigil mo to. Sige. Pupugutan kita ng gulo pag inibig mo pa siya. Sigurado ka. Ititigil mo pagmamahal sa kanya. Oh. Bisa mo, busin mo. Kunti na lang. Itigil mo to, ha? Inkanto, ha? Sa puno ng mangga, ha? Naintindihan mo yung sinasabi ko? Tigil mo pagnanasa sa kanya, ha? Alam mo, batas sa spiritual nyo. Pag nagkamali at hindi sinunod ang batas, anong ginagawa sa inyo? Sagutin mo yung tanong ko, anong ginagawa sa batas nyo pag hindi kayo sumunod sa hari nyo? Anong pinuputol sa inyo? Di ba pinapatay kayo ng hari nyo? Anong pinuputol sa inyong katawan? Ano? Alam mo ang batas inyo, di ba? Papatayin kita na walang alinlangan. Oy, papatapon kita sa hari mo. Naiintindihan nyo? ay, salamat. Hanggang! Pag hindi mo yan tinag, pupukpukin kita. Pas. Kita. Pag hindi mo yan tinanggal, durugin kita na walang alinlangan. Huling pagkakataon, ibigin mo pa siya, hindi na. Iandan mo yung katawan niya. Palalayain kita bilang alipin ng Jesucristo. Isandan mo yung katawan niya. Hinto mo yung kamay niya. Huwag mo nang ulitin to, tanda mo. Naiintindihan mo, malito. Buhatin siya, Ella, at itapon sa puno, doon sa malayo. Sa pangalan ni Jesucristo, masamang espiritu at masamang elemento, inuutusan kita lumabas ka sa loob ng katawan ng pag-aari ni Jesucristo. Amen. Labas! Gising. Oh.
Pero yung tubig ka dyan. Uy. Hawakan mo tubig. Kuya, Oh. Yan, may kamay mo. Yung masakit, angat mo. Ano? Wala na? Kanina, parang ano? masakit po. Parang may nakadagal po dito. Masama, salbahe ka. Kasi bakit? Ayun po. May boyfriend ka, tapos may asawa ka na. Kaya po pala pag gabi po Ano? nakakaamoy po ako ng usok sa bahay. Kamay na. Kamay na ng babae. Kanina, kamay ng malaki. Sabi ko na nga ba, hindi niya kamay yun eh. Nga, pikit nga. Wala na. Ayun na. Oh. Oh, ano, para mano na. Oh, wala rito. Para ano na. May nakita ka ba madilim maliwanag? Madaling po, tapos biglang Biglang maliwanag. Hayaan mo na yan. Importante, malaya ka na. Magpasalamat ka kay Jesu Cristo. Ng pinakamagandang sandata, panalangin. Pagdating sa bahay, palitan lahat. Underwear, pati bra lahat ha. Huwag mong bibiruin to. Bubuksan lang natin yung hangin. Dito lang naman tayo gagalaw sa taas. Wala na siya. Parang normal na. Wala na. Nagsimba ka ha? Hindi puro paganda. Ilan anak mo? 4, di ba? Kailangan manalangin ka para bigyan ka ng lakas at asawa mo. Kasi pag wala na kayo, kawawa yung mga bata. Kaya magsimba ka. Siyempre, sama mo ang asawa mo, pati mga anak mo. Bigyan mo ng panahon yung si Cristo para bigyan ng trabaho ang asawa. Lakas para pagtrabaho sa pangano. Lakas na to. Meron testament. Pagdating sa bahay, palitan lahat yung punda. Ay, punda, ano ha? May pamalit. Pag walang pamalit doon sa punda ng unan, sako lagi mo. Bila. Ganito. Tapos na tayo. Maligaya ka na. Mamaya, sisigaw ka na ng dahna. Oh, relax. Ano paramdam? Oh, salamat kay Kristo. Pasalamat lagi. Sigurado? Wala na sakit? Lagyan mo yung langis yung asawa mo. O, paalam ka na. Taga saan ka? Sa Fernando po. O, mega shoutout. Taga San Fernando, Pampanga. Siya is na maligno. May boyfriend. Lagot ka. Hindi, joke lang. Salamat, Papa Jesus. Talaga wala na sakit? Wala na. Angat mo nga. Angat mo? Bigat na rin mo. Wala na? O, sumigaw ka na ng Darna. O, thank you. Bye-bye po. Pamangin ng Skidro, San Fernando, Pampanga. Ilang buwan mo na pala sakit yan? Simula na po na lumipat po kami dun sa bago po natin. Lumipat na kayo? Ano ba trabaho mo? Kaya Nagbibenta ka ng sasakyan? Kaya pala marami kang susi na sasakyan. Akala ko nagkakarnap ka sa sasakyan. Joke lang yun. Mamayat nagiging seryoso, takakanda tayo. Ang importante, gumaling kayo. Okay, salamat ha. Bye-bye. O shoutout mo, baka namin makabili ka ng sasakyan dyan. Salamat, bye-bye. Thank you.